Hello guys! Welcome to another video. So, for today guys, so mag-open tayo ng isang package galing sa ating sponsor. Ito po ay galing kay Ate Menshi. So, Ate Menshi, thank you so much for this. So, maraming mga Reginian ang matutuwa dito. So, maraming salamat po. So, honey guys, so samahan niyo ako. I-open natin ang box na to. So, ready na pa kayo? So, kung ready na, so let's open it. Ngayon guys, so mag-o-open na tayo ng box. So, first natin na kailangan natin ay syempre gunting. Okay? So, kailangan pag magamit tayo ng gunting, be careful sa paggamit nito. Okay? So, sige na. So, i-open na natin. Sobrang higpit ang pag-package sa mga CDs. Okay. So, kayo po ba mga KaOneheart? Gusto niyo po ba itong bubble wrap nung mga bata kayo? Ako, gusto ko to. Sabi daw nila, pampaantay stress daw to. Pag every time na pinapaputok mo to, nakaka-relieve daw na stress. Okay? So, dyan lang muna yan. Kasi after nito, paputokin ko yan lahat. Okay? So, eto na po ang ating mga pang giveaways. Okay? So, kaya guys, stay tuned lang po sa aking YouTube channel para malaman nyo po kung paano po makuha itong ating mga RegineVelasquez collection item. Okay? So, first muna, okay, so ito hindi sa ating R30 album. Okay? So, ito ay album ni Ate Reg, ang 30th album niya. 30th anniversary album niya po. R30. Kaya po siya tinawag na R30 dahil 30 years po ni Ate Reg. Okay. So, ito na po siya. Wow. Wow. Oh. So, nakikita niyo po ba? Oh. So, ito po ay kaya siya 3-in-1 po siya. 3-in-1. Tatlong CD sa isang album. So, R30. So, nandito na po ang renditions, rise, and reflections. Okay. So, ito po yung isang R30 po. Okay. So, R30 po ang isa. Okay. Meron tayong R30. The next album is ang Regine and Oggy. Okay, magpakailan naman. So, ang ganda po ng mga laman ng ano po dito. Ang mga songs. And, ito po ang Regine movie theme songs po. Yes. Then, paano kita iibigin na soundtrack. Then, Regine Velasquez, very special. Okay, so, i-open ko na to soon. And then, another one.
Then, ito na po ang pinakabongga sa lahat. Okay, so ito po ang Rain Photographs by June De Leon. So, nandito po ang mga sum of pictures ni Songbird. Okay, so may papakita ko sa inyo. Okay, so this one. Drawing with the red. Sponsor po. Then, meron na po siyang mga some photos. Okay? Na medyo patagal na po. Okay? So, spare po ito. Okay? So, ito na po ang mga laman niya. Okay? So, mga some of photographs na average. Po siya. So, makapal po to siya. Lahat po ng mga pictures ng ating Songbird ay nandito po. Super beautiful. So, kita niyo po ba? So, abang-abang lang po kayo guys kung paano ko po to ipapag-giveaways po sa inyo. Okay? So, marami pa pong iba dahil meron din po akong mga spare po dito. So, dahil po, actually, gusto-gusto ko pong i-share ang aking mga spare collection sa inyo. At maraming salamat sa mga kaibigan ko na nag-message sa akin na gusto din nilang mag-share ng kanilang mga spare collections. Okay, so guys, thank you so much sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel. And guys, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, so please subscribe to my YouTube channel. And always lang po na antabayanan nyo po ang iba ko pa pong mga videos. And don't forget to hit the bell button po para lagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga videos. So guys, so dito lang muna tayo for today. So thank you so much sa panonood sa aking video for today. So thank you so much guys. Okay, so God bless you and stay safe. Bye! Ngayon, shout out muna tayo. Okay, so shout out kay Miss Francine Agas, Miss Mauri Miyavi, Manager Anton Balsa, and Miss LA National Kaabay. So, thank you so much sa inyong suporta sa aking YouTube channel. Then, antabayanan po nyo, abangan po ninyo ang part 2 sa aking pong Q&A about Miss Regine Velasquez. And, magpapakita din po ako ng some of my collection po na meron din po siyang kwento at pag-uusapan natin ang album na yon or kung ano man po ang ipapakita ko sa next vlog ko. So maraming salamat po. I love you guys. Stay safe. Bye!